you mm -hmm. Dito po sa Pilipinas, wala akong nakita ibang produkto na quality. Mas mataas ang standard ng produkto kung di salto lang. Yung mga gamit nila, moderno yon for the good quality ng salto products. Hindi nila pwede pabayaan yon Sa akin, yan ang napaka-importante, no? quality talaga. Dito sa farm na to, we're happy to say na from breeding up to conditioning, we are powered by salto feeds. Walang comparison ng Galimax 21 pagdating sa breeding. Kaya kong itaya yung pangalan ko sa Galimax 21. Yung chick booster nila, dali mo palakin yung sisyo. Ang sisigla, tapos may mga balahibo na. May isa akong manok na baldado. Ginagamit ko yan sa Deadway. Two class lang, not champion. The product itself has proven every time na yun yung gagamitin natin, healthy yung mga manok natin. Ang customer ngayon, tumitingin na sa health ng manok. Pag mas healthy ang manok mo, mas pupuntahan ka niyan. Kinakailangan makita mo lang healthy yung mula sisiw hanggang sa maging stag na panlaban niyan. Kuhan ka na eh, satisfy ka na eh. Satisfaction ko talaga na lumaki yung manok ko healthy sa tulong ng salto rin. You're satisfied with the product, tapos yung samahan parang pamilya. Hindi ako sisikat, hindi ako makikilala kung walang protekta yung salto sa akin. Dahil sa protekta ng salto, naging ganito ako. Uh, monthly, meron silang training seminars para sa kanilang mga tao para mas updated sila. Yan, napakalaking bagay ng suporta ng vet ng salto. Lalo na nag -e evolve yung mga sakit ngayon. Eh. Yung farm visit, hindi siya once in a blue moon. Hindi, talagang may regular na pupuntahan ka talaga nila. Sa technical nila, nag-advise ng mga programa sa vaccination. I was offered by other companies, sabi ko, we're not getting any younger. Maganda relationship namin, why transfer? That will make you inconsistent. I'm happy, I'm happy. Before pa naman ako naging endorser, salto na rin talaga yung ginagamit ko. Tsaka kahit hindi ako endorser, ito pa rin gagamitin ko kasi tested ko siya. Humingi ka ng tulong sa kanila, readily maisusuporta nila kasi nga, ang turing sa'yo is beyond as customer, di ba? So, magaling din ang salto. Yung mga alas ng salto, talagang the hu in the game foul industry. Tsaka maganda yung kamaraderie namin sa alas ng salto. my believed they wanted me to become an endorser to build me up to give me a pride Magandang araw mga kasalto. Ako po si Doc Arvin Arsega, ang game file specialist ng Salto. Ang pag-usapan po natin ngayon ay about bakuna. Ano po ba itong bakuna? Ang bakuna po, ito po yung normally yung mga microbes na nagkukos ng na sakit na pinahina by technology para mag-cause ng immune response or mag-produce ng immunity para sa ating mga alagaing mga baby stags hanggang sa mga matatandang corded. So ito po yung mga protection natin na binibigay against virus kasi po ang virus naman, nalalaman ng karamihan, hindi po ito treatable ng antibiotic. So best pa rin would be prevention through the vaccine. May dalawang klase divided ito. Ito po yung sinasabi ng isang live at sinasabi ng killed. Ano po ba ang pinagkaiba ng dalawa? Ang live po, buhay po ito ng microbe. Ang advantage nito, pag binigay mo ito, normally mabilis ang development ng immunity. Normally, mga one week meron ng immunity yan. Ang problema lang nito, hindi ito tumatagal sa sistema ng ating mga alagay manok. Usually, on the, uh, on average of three months, kailangan tayo mag-revaccinate kasi pa-down na immune system niyan. Itong mga live pati, once tinimpla mo ito, dapat basically within two hours, ma ma maubos na natin to Kasi ibig kasi ng bakuna, once tinimpla ang live, buhababa na po ito. So, uh, uh, mo suggestion ko sa inyo, kung marami kayong, ano, kung konting babakunahan nyo, mag-join kayo, sama-sama kayong magbakuna. Sabay-sabay nyo timplahin, tapos maghati-hati kayo ng mabakuna. Ibigay nyo within two hours para mag-produce ka ng maximum immunity na pwede. So, another na banggit ko would be yung killed. Ito naman po yung mga patay na ng mga microbes, no? Yung mga vaccine. Ang ano problema nito, once binigay mo ito, medyo malakas ang reaction nito. Kaya lang, ang problema din dito, once binigay mo, uh, ang immunity development nito, uma-average siya mga 4 o 5 weeks bago ma-develop. Hindi tulad na ating mga live. Usually ito naglalas ng 6 months up to mga 1 uh, year. So yung programa ng mga bakuna, so depende yan. So kasi yung nabanggit ko, yung mga live, may for example ay yung mga lasota nyo, mga Falpax or yung mga IBD. Yung killed natin, ito yung mga Kuraisa, yung mga NCD killed or yung Mycoplasma. Ang pagprograma po sa bakuna, depende po sa farm yan. So history ng farm nyo, kung maaga kayong tinatamaan ng ganitong sakit, kailangan one week before kayong tinatamaan, dun nyo iprogram yung bakuna niyan. For example, ang NCD, kung tumatama sa'yo as earliest as mga 3 weeks, magbigay na kayo ng lasota as early 2 weeks. So by the time natamaan kayo, meron na kayong protection. So bawat farm usually wala tayong parang basic na program sa bakuna. Kailangan fitted para sa mga farm nyo. Kung ang challenge ng farm nyo, gantong klase mga sakit, doon tayo mas magiging aggressive sa programa. So pwede po kayong humingi ng tulong sa mga kaibigan yung vet or para sa mga game fall specialist ah, nearest, uh, sa area nyo. Pwede ta po tayong magpagawa ng programa suited sa ating farm. Muli, ako po si Doc Arvin Arcega. Ang game call specialist ng salto ng south. Maraming sa labat po mga kasalto. Okay. Maganda nga uh, araw mga kasalto. So, magandang topic natin para sa araw nito. Ito yung isa sa mga most frequent topic and of course most frequent marami silang tanong regarding dito. Ito po yung ating pinaka is yung vaccination. So yung vaccination po, um, uh, ito isang napaka parte ng ating pagmamanok. So of course, pagmamanok ko lang yan, pero hanggang sa may pagbababoy, kasama din po yan. Pero sa usapang pagmamanok, napaka po na maganda ang implementation ng pagbabakuna. Kasi ito yung magbibigay sa atin ng insurance do sa ating mga alaga na kung dumating ang panahon o dumating ang timing na tayo ay ma-challenge macha ng mga iba't ibang klase ng sakit which is always almost na nandiyan sa tabi nagaantay na pagkakataon ay meron tayong of course protection doon sa tatamas sa atin so yan po yung pag-uusapan natin yung, kumbaga, yung mga detalye regarding sa mga bakuna so mga kasalto para po do sa ating mga nanonood po ngayon paki-like din po at paki-share po etong ating topic nito para mas marami po yung ating uh, masakop ng mga viewers na maibabahagi natin yung uh, dagdag kaalaman regarding sa bakuna na hindi siya yung parang ganun kasimple lang na i-manage. Dapat kailangan medyo mas malalim yung understanding natin sa mismong pagbabakuna. Kasi pag maganda ang ating understanding, yung effectivity niya, kung bagay yung parang positive uh, result na hinahanap natin, mas ma po natin pagbibigay sa mga bakuna. Okay? So again, itong topic natin is mostly technical. So medyo maglalalim tayo ng konting discussion. So ang mga tanong po nyo, i-ready nyo. Kung may kayong gustong linawin, ilagay nyo lang po sa comment section. Mamaya po, ibibigyan po natin ng panahon yan upang sagutin yung ating topic niya na regarding sa vaccination. So alam ko, maraming tanong yan regarding dyan. So marami kayong naguguluan. So medyo malawak itong topic na ito. Hopefully, ma medyo malaki-laki yung ating mapag-usapan na at least magbibigay sa atin ng kumpiyansa kung, kung paano gagawin ng bakuna at kung paano yung ating ini-expect na result. Okay, so simulan natin mga salto. Again, pakishare lang po. At of course, huwag nyo kakalimutan po yung mga tanong nyo mamaya kung meron kayong lilinawin. So sa aspeto po ng ating uh, diamond program na pratin nating nababanggit, even uh, usually pagdating sa mausapan pagpamanok, pamanok, apat na pillars yan. yan yung yung sinasabi ko parate na parang pinaka-poste ng ating production. Parang lamesa, yung pinakapata, yung pinaka... Lamesa mo, yun yung pinaka parang ano mo, successful production. So yung apat na yan po yung pinaka-importante kailangan matitibay, pinaka-pundasyon. So yan po yung of course yung pro genetics at yung mga material natin. So of course yung good management and then din yan, yung ating tamang pamamaraan pag-aalaga. Yung excellent nutrition and feeding, of course, kailangan tamang nutrition. So dito tayo, ang parte nito, yung ating medyo dadagdagan ng konting pansin, ay yung complete healthcare kasi dito yan papasok yung tamang pagbibigay ng mga bakuna, ano yung mga dapat malaman sa pag o ano yung mga dapat magandang maibigay at kung paano ito normally ina-apply ng tama. Para magkaroon tayo ng protection sa pagdating ng panahon na tayo ika-challenge ng uh, mga virus man yan o microbe, meron po tayong panlaban. So again, ang uh, pagbabakuna ay hindi po yan ibig sabihin na pag tayo ay nagbakuna, hindi tayo tatamaan ng sakit. So tandaan nyo, yung sakit papasok at papasok sa sistema ng mga manok yan. Natin, at maalagi nating manok. Ngayon, magkakaroon ng process yan. Dahil lang kagandahan lang, pag wala yung, uh, ang, ang kagandahan pag uh, may bakuna, meron ng kagad na karendi na para at least kumontra doon sa magiging mga signs yan, mga lesions sa ilalabas. Komparado sa mga manok natin na walang kabaku-bakuna na pagpasok mismo ng mga sakit, ay doon pa na mag-i-start magkaroon ng production ng panlaban. So ang tendency, medyo yung, uh, <coughs> yung resulta ng maraming nagkakasakit at maraming namamatay ay mas malala kumpara doon sa mga nabakunahan. Okay, so medyo detalye muna konti. Konting, konting technical lang muna tayo before tayo uh, magtutok sa mga ibang detalye. Okay, so next slide. So ano ba yung, ano, ano ba yung bakuna? So ang pagbabakuna ay yung pagbibigay, tulad na nakita nyo sa, sa video kanina, nag, pagbibigay ng mga microbes na sinasabi namin. So ito yung mga microbes, pag sinabi mong microbes, yan yung mga organismo na nagkukos ng sakit. Sila mismo yung ating uh, binibigay doon sa ating mga alagaing mga manok. Uh, whether virus man yan o bakteria ang process na pagbibigay niyan ay tinatawag na bakuna. Mas specific lang ng konti ang tawag do sa pagbakterya ang mismo ginagamit, it is mostly called bacterium. Pero in general, bakuna pa rin yan. So binibigay natin yon tulad ng binanggit ko sa may video kanina, ayan yung mga pinahina or patay ng mga mikrobyo na nagkukos na sakit, na parang dadaan sa sistema ng ating mga manok doon sa pinaka parang immune system niya para magkaroon ng panlalaban, magkaroon ng development of immunity. So, inyong yung bakuna. So, ang mga bakuna, maraming klase po yan. Normally, ang isang sakit, may isang bakuna yan. Pero ang, uh, ang ano ngayon, ang uh, technology ngayon, meron na of course tayo mga combination ng mga vaccines na nasa isang lagayan. So, kumbaga, hindi na tayo mas madalas pa isa-isa. Pero dapat, again, nasa tamang programa. Okay, next slide. Okay, so yung vaccine, ito mismo yung uh, kumbaga, technologically pinahina para hindi magmultiply, Kasi yun usually ang pinaka-process ng pagkukos sa sakit. Pag pinasok ka ng isang virus o isang bakterya, dadami mo na yan. Hindi yan pagpasok, magkakasakit ka kagad. So yan ay eh, kailangan mag-reproduce, dadami na dadami, unto a certain level ng dabi ng bilang, na kung saan siya ay magkukos na ng damage at magkukos ng sakit na minsan ay mag, ano, mag-lead towards mortality. So, yung vaccine po, tinanggal na po yung ganyang uh, sistema na para sila ay dumami. Pero, ano sila? Meron kang binanggit kanina, may dalawang klase. Meron siya patay at meron buhay. So, yung mga buhay ay pinahina upang hindi na magkos ng sakit at hindi na po para dumami. So, yun ang pinakaportante. So, hindi na siya dadami. So, pagbigay mo, nandun siya, lalabanan siya nung ating uh, system dahil uh, recognize siya as uh, uh, isang parang foreign body, foreign na uh, foreign parang uh, yan, uh, invader, magkakaroon niya ng uh, immune response sa magpo siya ng mga antibodies para labanan yang mismo ngayon. So yung antibodies yung pinoproduce nun, yun ang magiging protection mo later on kung magkakaroon ka talaga ng real challenge ng uh, mga microbes niya na hindi mahina, kung bagay actual field strain ng mga tumatama talaga nagkukos ng na sakit. So yan po yung bakuna. Again, yung vaccine niyan, uh, just a trivia. Ang pinagmulan ng vaccine niyan is galing sa mismong mga baka kay Edward Jenner 'yan, si. So, yun yung pinaka-name niyan. So, nagsimula 'yan sa cowpox vaccine. So, from there, din-develop yung technology niyan na uh, hanggang ngayon, din-develop pa rin para mas maging lesser yung uh, reaction at lesser yung shedding. So, yung shedding, ito yung sinasabi natin na uh, parati natin para nagiging uh, parang Uh, takot natin. Pag ako ba yung nagbakuna nito, yung kapitbahay ko ba uh, madidiskrasya or worse. Parang madalas ko naririnig din sa ano namatay ako kasi yung aking katabing bahay na katabing farm nagbakuna so lakong epekto. So yun yung technology na ginagawa nila ngayon na ina-upgrade na para hindi na nangyayari yun but before talaga, nung medyo siyempre hindi pa ganun kaganda yung technology in terms of uh, development ng mga bakuna may possibility ng ganoon pero for now very very rare na po 'yung nangyayari na ang bakuna mo ay kailangan ay pag uh, nagbakuna nga ito ay lalabas po punta sa kabila okay so hindi wag na kayo matakot so 'yung na napagbibintangan so dati uh, most likely possible 'yan but for now much lesser and chances okay yan po 'yung vaccines so again 'yung vaccines dalawang klase ha vaccine ni ano for to be more specific yan po 'yung uh, merong pong uh, bacteria niya po tinatawag doon sa mga bacteria ang origin virus po yung naman yung normally they call them usually as plain vaccine. So alamin natin ano ba yung pinagkaiba doon sa dalawa, sa bacteria at sa virus. Okay, next slide. Okay, so medyo konting uh, ano lang tayo, konting siyensya para maintindihan natin yung pinagkaiba kung bakit ganun kaimportante ang pagbabakuna. So ang virus po, kung uh, makikita mo siya sa microscope, ay isa itong napakaliit na mikrobyo o napakaliit niya na usually meron siya mga coating at uh, hindi siya ganun kadaling ma-penetrate, no? Ang uh, virus po hindi po 'yan mabubuhay pag wala po sa isang living host. Ibig sabihin, kailangan nasa loob siya ng isang buhay na hayop o kaya kung anuman basta may buhay na para ma-maintain uh, yung uh, viability niya at para po dumami. Ang virus, ilagay mo sa labas 'yan within mga minsan yung defense pa no, minutes yan o minsan sa siguro kung aabot pa ng oras yan pero I doubt. Uh, mamamatay na yon. So hindi siya ganun ka ano ka delikado para mapipick up sa labas. So may certain oras yan na para a certain na time yan mamamatay yan outside the living house. So yan po yung uh, virus. Kaya minsan naalala ah, nyo do uh, itong tinamaan tayo of course pandemic napaka-importante yung social distancing kasi para wag lumipat kasi once nilang nililipatan ng mga virus ang tendency niya nandun lang isolated yan kung saan siya infected and yung sa tatapunan niya, uh, yung, kung ma maibahing man siya o kung ano man na hindi siya pupunta sa ibang living host, eh hanggang dun lang yung mismong parang contamination niya. So, yan po yung ating uh, virus. So, next slide. Pakita ko naman ano naman yung bakteriya. Okay. Okay. Ang bacteria naman, ito naman po yung mga madalas mo makikita din na nabubuhay doon sa mga lugar na walang buhay. So parang alam mo yung mga masukal na lugar, medyo madumi, medyo may mga parang mga nabubulok na karne. Ah So yan mga parte niyan, moist na mga lugar, may mga hindi natatamaan ng araw. Yan pwedeng mabuhay naman po yung bakterya, So ang bakterya naman po, ito po ay uh, maaring mabuhay without, uh, without a living host. And ito rin po yung tipong organismo na pwede pong apektuhan o pwedeng patayin ng ating mga antibiotic. Yung virus ay hindi po. So ito po yung ating mga, uh, mga bakterya. So madalas yan, nasa loob din ng mga microflora pero hindi sila nagpe-penetrate kagad. nag lang ng opportunity. So yan po yung ating bakterya. So next time, pakita natin ng difference sa dalawa. Okay. Just para makita nyo lang yung difference kung bakit gano'ng ka-importante ang pagbabakuna o kailangan na na ka sa system ng ating uh, pag-aalaga na meron dapat talaga tayong magandang vaccination program do sa ating manukan para mas ensure natin na makaka-harvest tayo ng tamang numbers ng mga healthy ng mga manok. Okay? Binanggit ko nga kanina, ang virus at bakterya, ang uh, virus, kailangan walang ano, hindi siya po pwedeng mabuhay outside ng walang, living host. Ang uh, bakterya, meron. Ito ang isang napaka -importante. Ang virus, ang antibiotic ay wala pong epekto doon. So pag tinamaan kayo na ang source ng virus ay uh, uh, ay source ng infection ay virus, then ang the tendency mo kahit anong antibiotic na nandun sa merkado ibigay mo yan, hindi niya papatayin yung pinaka actual cost ng sakit. So wala pong magagawa yon kundi suportahan lang yung secondary infection ng mga bacteria. Yung mga bakteriya, usually sumasabay yan sa mga virus infection kasi medyo mahina na at nandun siya usually sa si mga flora lang, dumadami yan, sumasabay sa si infection. So yun ang magiging epekto ng antibiotic mo. But doon sa mismong uh, virus na nagkakos niyan, wala pong epekto yan. Kaya again, doon tayo babalik kung anong pinakamabisa na parang approach sa virus. At yun po ay ang, of course ang pagbabakunan. Ang bakuna ay hindi po gamot. So, sinasabi nila, pag tinamaan ba, bakunahan ko, gagaling. Uh, hindi po. Kasi ang ating ba uh, bakuna, ang pinaka-purpose niyan ay kailangan na uuna bago sa infection para mag-produce ng uh, immunity na para ilalaban niya pag dumating yung panahon na siya ay challenge sa isang infection. Pero, kung yan, andyan na yung may sakit, so, ang tendency mo, tinamaan na 100%, meron na, bigyan mo siya ng bakuna, medyo malaki ang chances mo mas lalala pa yon. Ngayon pa pwede yan po, nagawin natin na kung ang uh, challenge mo ay parang napakaagap mo nakita ka agad, nagsisimula pa lang, mga sa isang daan, Minapansin kan dalawa ay na-diagnose mo, tapos very positive ka na it is a virus in origin. So isolate mo yung isa o dalawang piraso, meron ka pa sabi mo nga 98 pieces na mukong apparently. Again, apparently healthy, uh, pu pwede mo silang bakunahan. Yan naman po ang tinatawag natin na challenge vaccination. So, tina-challenge natin yung remaining na apparently healthy na hopefully ay wala pa po doon yung pinaka-virus sa system nila na para mag-develop tayo muna ng uh, immune response bago sila ma-infect mismo at mag-cause ng uh, sakit yung mismong challenge sa kanya. So, yun yung po yung titawag na naririnig nyo na challenge vaccination. So, pwedeng gawin depende sa sitwasyon noong challenge. umaagap maagap nyo na, na nakita, possible po na magka-challenge vaccine tayo. Kaya lang, kailangan yung tandaan na kumbaga sa 98 pieces na mukhang apparently healthy, ay may mga ilang piraso dyan na medyo nauna na yung mga virus na yan sa katawan nila. Uh, Nag-multiply lang, so hindi pa nagpapakita ng mga sakit. Pero nandun na, so malamang yan, mga 2-3 days makikita mo, magmamanifest sakit yon Pero ang hinahabol talaga natin sa challenge vaccination, ay yung wala pa talagang infection na nangyayari. So yun yung isa-save natin. Okay? So at least malinaw yung bakit minsan may narinig kayo na kailangan bakunahan uh, kung meron sakit. So depende sa sitwasyon. So yung mga may sakit na, useless na rin po natin bibigyan niya ng mga uh, bakuna. So ang tendency, pag mo pa ng bakuna yan, mas malalo pang palalalain yung sitwasyon niya. So again, importante, ang ahabulin mo yung healthy. Pero lalo na kung mismo ang challenge mo, parang tinamaan ka ng NCD, nagsimula sa CCU, of course, bakunahan mo lahat. So mamaya, pag-uusapan natin, pag natin yan. Okay, so at least yung makita nyo pinag ng dalawa against virus at bacteria. So ang pinakapanlaban lang natin sa mga virus, ka, mga sakit, ay true prevention sa paggamit ng bakuna. So sa tamang positioning ng bakuna, maaari natin ma-prevent uh, yung mismong mortality or uh, morbidity na tatama sa atin pag ay na-infect ng mga virus. So, konting recap. Ano ba 'yung mga nabanggit na rin siguro na pag uh, napag usapan na rin din sa usapang pagbamanok, uh, 'yung mga iba't ibang klasing mga uh, virus ng mga sakit. Okay, pakita muna natin. Next slide. Okay, so ito lang 'yung mga typically mga common na uh, viral diseases. So, again, mga kasalto, pag limang questions kayo, gusto niyo linawin, ilagay niyo lang po mamaya doon sa comment section at mamaya may parang tayong oras 'yan upang pag-usapan natin. Uh, yung mga concerns nyo o yung mga clarification regarding sa ating topic. either this regarding sa topic nito or baka mga iba pa na ibang uh, uh, ibang topic na gusto nyong bigyan ng nalina habang na, na, nanonood kayo. Sa Again, share nyo lang po ulit sa ating mga kasama para mas marami tayong magi maging engagement. Mas okay yung maraming tanong. At least may mga ibang tanong na baka matatanong ng iba na hindi natin naisip na pero kailangan pala natin yung sagot na yun. Okay? So ito po yung mga typically uh, common, common na mga viral diseases na present dito sa Pilipinas. So ito yung mga na-encounter natin on the average on a yearly basis pero hopefully naman hindi naman po lahat ito ay nakukuha natin. So konting konting discussion lang ko ano dito mga sakit na ito. Marex disease. So pag sinabi mong Marex disease, yan po ay again, of course, ito viral disease lang 'to pag-usapan natin, ha? hindi natin pag-uusapan 'yon. So ito yung mga kailangan natin meron tayong bakuna kasi wala tayong panlaban dito kundi prevention. So walang antibiotic para panggamot dito. So Marek's disease, normally ito yung mga sakit na napapansin nyo doon sa inyong mga manukan. Typically yung mga misan namimilay. Splay leg, yung mga ganon. Yung isang pa nakaunat sa na harap, isa na sa likod. Isang sintomas ng Marek's yan. Yung mga namumuti ang mata, kita nyo itim na mata, palaki ng palaki yon tapos hanggang sa mismo lumalaki yun, nag, uh, naku cover na yung itim niya, pinakamata niya, halos mag, uh, sabi mo, mga 75% to 80% cover na yun, tapos magkukulay uh, white yon so nagkakaroon ng pagbubulag, marex din ang possible doon. Uh, yung pagbukas nyo, may mga tumors, may mga cysts doon sa mga atay, so, yung mga yan. So possible din yan, mga marex, uh, marex, din po ang origin yan. Okay. So yan po yung isang uh, common, normally ang marex niyan, ang bigay ng bakuna niya, binibigay yan as early as day old. So, may papakita natin kung paano binibigay yan. So, yan po yung Marex disease. So, minsan ito, uh, may sakit din ng Marex na parang tinatawag namin na tuloy-tuloy lang siya sa pamamayat or so wasting disease, kumbaga. Uh, kumakain naman, umiinom, pero papayat ng papayat hanggang sa tuloy na namamatay. So, another form din ng Marex disease. So, yan ha, medyo at least may idea kayo kung ano Newcastle's disease, ito yung NCD or yung ayo peste ito yung pangalawa uh, for me sa experience ko uh, sa pagiging uh, pag-iikot din sa mga field mga common mga lalo ngayong panahon na ito ito yung mga number one na common tumatama sa ating manukan kasi ito yung very predominant uh, viral disease na present sa Pilipinas na talaga ang challenge hindi nawawala parang kasi uh, sobrang daming pagmamanok iba-iba uh, yung setup nila na pagbabakuna hindi ito rin nagiging ganong kalinis, kumbaga yung parang area na yan, na para ma-clear talaga na walang uh, virus na yan doon sa lugar na yan. So ang NCD, Newcastle's disease or avian pest kung tawagin. So ano ba yung mga typically symptoms itong NCD? Misan mapapansin nyo, naglalaway. Nagtatay ng uh, parang white to green. Yan. Misipon na pabalik-balik. Misan din, hindi rin siya nagtutunaw. Nakakaroon hindi panununaw. At minsan may mga cases 'yan na umiiikot 'yung ulo. Nagro-rotate ba 'yung leeg, 'yung ulo, so stargazing ko tawagin namin 'yan. So 'yan ang mga typical pas ano science na possible NCD at tumatama sa si, avian pest. Mataas mag mortality 'yan. So minsan lalo na kung walang bakuna 'yung mga ano mo possible 'yan na uh, puwede mag mortality na more than 50% at pwede na kaya nga ubusin. So 'yan 'yung NCD, Newcastle's Disease. Okay? So yung number three, yung IBD or yung gumboro. So short recap yan. Ang IBD or gumboro ay isang sakit naman doon nakikita yan doon sa ating mga alagay ng So hindi ito sakit ng mas matatanda na nakatali na. Uh, ang tumatama dito madalas, tinatamaan na edad ay tatlong linggo hanggang tatlong buwan. Yun yung pinaka-range na pinaka-peak na tinatamaan. Pero as early as mga two weeks, pwede tamaan yan and as later as mga 4 months po pwede pa rin yon kasi normally pag maabot na ng 5 months uh, mas matibay na yon kasi meron siyang tinatamaan na isang organ na dinidevelop which is the bursal disease na nawawala pag tumatanda so doon lang siya tumo um epekto so ito yung sakit ng CCU. so typically yan ang IBD mga sakit niya na mga mapapansin mo itatay ng puti uh, medyo naglalakad sila, tikwas-tikwas ang mga pakpak ay mga balahibo, nanginginig pag naglalakad, tapos medyo mataas ang mortality. So, yan yung mga outside appearance mo makikita na possible NCD yan. So, medyo mala, ano to, lalo kung wala kayong bakuna. Mapapansin nyo, yung morbidity o dami na kakasit ay eh, marami. Baka nasa mga 60 to 80 Ang mortality ay maaari ding umabot ng sa, within 24 hours na mataas. Mga sabi mo, 50 percent po pwedeng patayin yan within 24 hours. Yan yung IBD. So, again, yung IBD ha. Sakit yan na medyo... eto para may kukupira mo, para sakit ng AIDS sa tao. Kasi yung IBD yan eh typically uh, pinap, ano sinisira yung isang organ na develop no mga immune uh, yung mga cells na para for panlaban ng immunity. So yan yung IBD. Okay. okay. number four, bulutong o falpax. So ang bulutong, marami tayong mga naririnig na mga uh, sabi nating uh, alternative medicine sa mga bulutong. Again, virus ito. So, pinaka the best pa rin nito ay of course yung pagbabakuna nito. So, ang bulutong, medyo dalawang ang form niyan. Yan yung dry form sa yung wet form. Yung dry form, yun nakikita nyo na parang naglalangib-langib sa ulo, sa tuka, sa mismong paa, sa likod. So, yan yung dry form. So, medyo mataas din mag-mortality yan. Uh, lalo na kung nandun sa mga edad na bata. Pero abang tumatanda, tumitibay. Pero ang mas malakas mag-mortality ay yung wet form. Yung nandito sa loob ng mga ngalangala. -ngala ng ating mga alagay manok. So, yan yung wet form naman ng bulutong. So, madaling nito makikilala. So, pag tinatamaan kayo nito, uh, again, adjust kayo ng bakuna mas maaga. So, dapat parati kayo may protection nito. So, mamaya, i natin yung sa bulutong. ILT. So, ito, masyadong exaggerated ito ng mga uh, mga bago-bagong uh, mga misa naman ano, nasa industriya. So, misa pag hindi naiintindihan ka agad, uh, ILT, ILT yan. So, medyo delikado ito. Kasi itong ILT nito, ito yung bakuna na merong pinoproduce na maaring magshed, shed Ito yung sa mga kilala. Ano, pag sinabi mag -shed. sa mga bakuna na available para din sa mga tinukoy dito, ito yung possible na magshed. shed Ibig sabihin, pwede itong magtapon ng uh, uh, virus na yon na maaring mag-revert into an infective form niya. So yan yung ILT. Pero ang kaganda ng ILT, yung ILT na sinasabi namin na mga ganyang bakuna ay hindi yan readily available na kukuha sa merkado. So kinokontrol yan ng government just because of the reason na ayaw natin magkalat niyan. So kailangan ng ILT, makilala nyo ko para malaman yung ILT, napakasimple lang yan. Sa lahat ng mga virus ng mga sakit ito, ito lang yung uh, sakit na nagkakaroon ng pagluluwa uh, ng dugo, kumbaga nag-speed out siya ng dugo galing sa bibig. At pag uh, makikita mo yung pinakabung dugo, nandoon sa daanan ng hangin yan, magbabaryad. So, yan yung ILT kung tawagin. So, pag nakita nyo sa range nyo, napansin si bakit may mga dugo, hindi naman siya koksin hindi galing sa puwet. Tapos nakita nyo yung mga tuka ng mga ibang manok, may mga dugo. Tapos may bunga baliktad na lang kasi nasusopocate. So, yan ang mga typical sign ng ILT. Okay. So, infectious bronchitis, another form, ito yung IB. Yung IB na po na yan, yan po yung uh, gasping. Kung magandang tawag ng pump handle effect. Usually, sa day-old CCU, uh, magmamanifest within the week. Minsan, pag lalo infected yung lugar, makikita mo yung ulo o mahaba, bumababa kasi nag, ano, nag, uh, nag, hindi naman parang hihingalo. Uh, Nag-gasping, nagahabol ng hinga. Kaya tatawag na pa handle it again. Nagkakaroon sila ng sipon na parang namumuo papunta doon sa daanan ng hangin na same uh, logic with the ILT. Yung sa ILT, dugo naman yung mga baba yung, na, na doon sa daanan ng hangin nabababa para mag-block noong trachea na para hindi ka makainga, mamatay. Ang IIB naman, infection bronchitis, one of the most common cause of death niyan, yung mga namung sipon na parang nagkukulay parang mga keso na, mabubu yun, bababa yun, magbablock doon sa airways din. Hindi rin makakainga manok. Ngayon, yung mga IIB infected na mga inahin, lalo kung batang-bata pa siya, mga possible yan na uh, masira yung reproductive system niyan. So makikita mo naman ito sa mga laying hands na kung meron sila, sila infected, ng infectious bronchitis. Uh, common mo mapapansin, yung mga itlog na nilalabas niya ay either wala ang shell or may shell pero crumpled ba? Hindi ba yan siya yung very smooth na typical na egg na smooth yung rounded? Misang parang alam mo yung lukot ang itsura. So yan yung mga typical, uh, ano, typical signs ng IB or infectious bronchitis. Yan. Of course, itong last, ito yung medyo nakakatakot, Uh, na present, of course, here ngayon sa ating uh, Pilipinas, kung bakit uh, medyo nagkakaroon tayo ng paghihigpet sa pagsiship ng mga manok ay yung ating avian influenza or bird flu. So, next week, uh, if all goes well na yung ating guest will be yung consultant, ito po yung ating discussion natin next week with a consultant na very knowledgeable uh, regarding dito sa bird flu na or avian influenza. So, abangan nyo yan sa susunod na linggo sa po yung ating magiging guest upang uh, i-discuss itong avian influenza. Kung uh, paano ito kumakalat, paano i-handle, paano i-manage. So avian influenza, bakit nakakatakot ito? Kasi meron itong strain na po pwedeng makahawa sa tao. Yan yung avian influenza. Okay, so since yung avian influenza sa ngayon, mm, alam ko may mga bakuna yan pero hindi pa pumapasok sa Pilipinas. Pero so far, wala tayong ka-protection, protection. protection regarding sa bird flu. So yan po yung ating mga common uh, viral diseases na present sa Pilipinas. So ito po yung piniprevent natin. So dapat meron tayong maganda-gandang programa ito regarding sa mga different types of viral diseases na ito. Okay? So again, pag may questions, uh, ilagay nyo lang po sa comment section. Mamaya, meron tayong portion para sagutin yan. Sige. Okay? So yung bacterial, hindi na natin masyado di diskusyon yun uh, at dito tayo mag-concentrate sa mga virus lang. Okay, next slide. Okay. yung sa video, nag-discuss ako, uh, medyo broad yung ating discussion regarding sa types of vaccines. Sa merkado, maraming klase pala ang bakuna bukod doon sa nabibili natin, lalo na kung hindi tayo medyo well aware of mga different type of vaccines. Uh, marami pala mga forms niyan na available sa merkado. So again, yung technology natin, tumataas ang tumataas ang level at of course yung mga uh, mga company na nagpo ng bakuna, ay uh, nagde-develop sila ng na mas higher form of uh, vaccines na pupwedeng magbigay ng higher immunity at lesser reaction. So, yun yung pinaka-concept naman na gusto nilang maybigay. So, mas malaki yung margin of protection and lesser yung reaction. So, basically, meron tayong apat na types of vaccines. So, yung live or attenuated. So, buhay. Yung inactivated or yung killed or yung pat patay. Yung recombinant or invectored, vector, ito po yung pinagsama, kinumbine. And of course, yung DNA vaccine, ito yung mas modern form of vaccines. So, di natin masyado di-discuss yung dalawa, pero dito tayo umikot sa first two. Ang live or attenuated natin, ito yung binabakuna nyo na mga B1B1, -B1, yung lasota nyo, yung sa gumboro, sa bulutong, palpaks, So, yan yun. Mga IB infection bronchitis. So, live or attenuated. Pag sinabi mong live or attenuated, yung bakuna na yan ay buhay. So, yung buhay po yung bakuna pero pinahina para hindi siya mag ng sakit. Pero pag pumasok sa system ng ating mga binabakunahan, ay uh, may, ano siya, mag-trigger siya ng immune response kasi siya ay isang parang foreign invader. So, normal reaction ng system natin is to protect and uh, to produce ang antibodies for that particular niya. So ganun ka-importante na mamanatiling buhay ito pagka ibinigay nyo doon sa mismo mga babakunahan nyo. Dito tayo madalas nagkakaroon ng problema. Uh, nagbakuna naman ako. Mga ganun. Mame, discuss natin yung mga common problem niyan. Uh, bakit, uh, bakit, ano, bakit hindi ako nagkaroon ng protection? Tinamaan ako nito sakit na ito. Halos ubos pa rin ang mga manok ko. So, yun ang kailangan nyo. So, kailangan nyo i-consider nung binigay nyo ba yung uh, bakuna na yan, ay buhay pa ba? Diba? So, gaano ba katagal? So, yan yung mamaya mamaya i-discuss natin, natin yung mga common uh, causes ng vaccination failure. Okay? So, ang kagandahan ng live, pag ibinigay mo ito sa uh, mga alagayin natin, ang reaction ay ang, ang uh, pagdevelop ng uh, immunity ay mas, mas mabilis normally sabi ko nga within a week o pwede na magkaroon siya ng uh, protection na uh, protective yung level yun yung pinaka-diyan so usually naman yan kung gaano katagal mag-progress ang sakit gano din kadagal uh, kabilis din naman ang pagdevelop ng immunity kubaga parang itong for ang NCD kung tamaan ka ng NCD kung pasukin ka ng isang virus NCD ngayon after mga 5-7 days doon na mag-full bloom yung sakit. So parang ganoon siya pag binigay mo siya ngayon, 5-7 days, and sa top ano mayroong protective level na. So yun ang isang advantage ng live. Ang problema lang sa live, uh, mabilis ang reaction niya, mabilis din ang parang uh, withdrawal kumbaga ng immunity. So lalong-lalo na po doon sa NCD. So ito kailangan yung tandaan regarding sa NCD. Uh, basis sa mga pag-aaral na ginagawa din, sa mga mababasehan mo ng ano, ang NCD, pag once ibinigay mo ngayon, ang peak production niyan, uh, peak uh, protection niyan usually na up to 2 months lang yan. On the third rd month, po, pwede ka nang tamaan. So, ganun lang siya, kabilis mawala. So, yung mga nagbabakuna na sabi nila, bakit nagkakatinamaan pa rin ako, patalungin natin kailang kabalas nagbigay ng bakuna na live. So, yung live na binakuna mo, yung lasota, ano na, mga four months, yung sisiw pa lang sila. So, sa malabang, mga minsan, minsan na lang sila nagbibigay. So, mga parang one month sila, binigay na. Ang pinag-uusapan natin ngayon ay mga nakatali, six months old, seven months old. So, ganun na kahaba, mga five months ago yung last bakuna. Then, definitely, wala nang protection yan. So, yan are very particular do sa bakuna ng uh, NCD. So, again, Siguraduhin nyo na lalo na kung challenge nyo sa area ng NCD which is always almost common. Kaya sabi ko ito yung pinaka-common. Kasi hindi pare-parehas yung pag nila ng bakuna at pagbigay ng bakuna. So normally sporadic yan. Kung baga dito sa isang area ng for example, area ng Los Banyos, uh, sorry Laguna na. Laguna natin diretso yun. Ang daming farm yan. Bakit hindi nawawala? Kasi ang ah, nagbibigay dyan sabihin mo, sabihin natin mga 80% nagbibigay ng bakuna. So may 20% na palating nandun yung challenge. Tiyatamaan, tiyatamaan. Okay? Doon sa 80% na nagbabakuna, uh, hindi nagbo-booster. Normally, one time lang, big time lang ang bigay nila. Tapos, so, yung mga 50% noon, isang best na binibigay. So, doon sa 50% na yun, mo pwede na may challenge na naman ng virus yan. So, aduna na naman. So, yan na naman yung mga typical challenge mo. So, nandoon within the area kasi hindi maganda ang programa ng mismo lahat yan. Kaya hindi mawala-wala yung challenge ng NCD sa area. Hindi lang yon Pati yung presence po natin ng mga poultry ay possible din mga carrier yung mga yan. Kung mayroong mga layer farm sa paligid o mga mga poultry din yan, so other source yan. Tapos yung mga manok of course ng mga backyard natin na oh, hindi nakakaranas ng bakuna, pakalat-kalat, so yun din mga possible source mo. Kaya mahirap siyang uh, masasabi natin na magiging NCD free yung lugar pagka ganun yung mga system taga-set up ng area. So, pinaka the best talaga dyan, ikaw na ang magkusang uh, proteksyonan mo yung flock mo. Kaya kailangan siguraduhin mo na bukunado sila ng tamang panahon, tamang edad, at meron silang booster para hindi mo mababa yung level na protection nila. So, yan po yung ating live at attenuated. sample lang po yun sa si NCD. Okay. Sa inactivated or killed naman, ano naman ito? Ito po yung mga binabakuna natin na ini -inject. So, medyo ang packaging nito, either 300 ml or 500 ml ang mga packaging. So, ini injection either 0.3 or 0.5. So, either oil-based, mostly oil-based yan. Kulay gatas ang kulay, minsan parang tubig. Yan yung mga binibigay niya. etong mga bakuna naman ito, dahil medyo oil-based siya, pag ibinigay mo, eh medyo malakas ang reaksyon. So, medyo iindahin ng manok yan na matagal hanggat nandun sa mismong laman niyan. Tapos, ang mga uh, killed naman, eh, medyo matagal po ang development ng immunity. Yung protective level niya, pag binigay ko ngayon, hindi yan within the week, meron yan. Pinakamaaga niyan, mga 3 weeks yan, para masabi mo medyo safe na, medyo pa lang ha. Pero mga 4 5 weeks, doon niya naaabutin yung optimum level ng protection. So merong kang window na para ka ma-infect nung time na binabakunahan ka. Pero ang advantage naman nitong ating mga killed na, ano, na mga bakuna, once nag-set in po yung ating immunity, eh medyo matagal-tagal po itong mawawala. Uh, pinaka parang shortest span will be mga 6 months uh, sigurado, meron tayong protection. Yan ay aabot up to 1 year. So, medyo secured ka for the entire almost a year mo sa mga farm mo, sa mga manukan mo na protected yung mga alagay mo. So, yan naman po yung advantage ng kill. Ang live, pag tinimpla mo kailangan yan gamitin mo within 2 hours. Kasi after 2 hours, wala na pong masisira na po yung bakuna yan. So hindi yan po pwedeng i-stack na parang yung mga ibang na-encounter na, na ko na misan magtitimpla ng bakuna, yung pinaka bumili. For example lang ha, pinaka bumili. Siyempre, siya yung una. tipla niya, babakunin niya. Si kapitbahay, pagkatapos niya, kukunin. Yung kapitbahay noon, papabigay niya, ikakalat niya. So within a day, nagbabakuna sila lahat. So most likely, ang protection niyan ay within 2 hours lang noong mismong uh, tiniplay ang bakuna, doon nagkaroon ng protection. Yung nagbakuna na mga after lunch o hanggang hapon, ang tendency ay patay na yung bakuna. So hindi magde-develop yan. Ang uh, kill naman, uh, pag ito ay maganda ang mo, hindi mo na kukontaminate yung mismong pinakalagayan. Pwede mo itong store sa ref nyo para for future na gamit. So hindi siya masisira kasi killed siya. Siguraduhin so, lang na naka nasa tamang uh, temperature sa tamang rep. At tama yung pagkuha para hindi nagkakaroon ng contamination. Dali na pinakakalaban mo pag nagkakaroon siya ng contamination. Okay? So po pwede mo siyang gamitin paulit-ulit hangga't hindi niya nag-expire. Basta maganda yung setup mo. Pero siyempre ideal ito normally one time na dapat inuubos. Kasi siyempre sa setup ng pagmamanok hindi ka agad na uubos yan. So yun ang difference ng live at uh, inactivated na kill. Okay? So, yung program, may papakita ko sa inyo, meron tayong gagawin parang sample ng program. Uh, example lang yun, hindi siya yung pinaka parang sabihin yung uh, one program program fits all. Hindi po yun. Kasi ang programa ng pagbabakuna sa mga manukan ay maaaring mag iba, -iba. Depende sa challenges niya do sa lugar niya. Maaaring mas madalas ka nagbabakuna for NCD kasi mataas ang challenge doon or mas mataas ka naman challenge sa bulutong, mas madalas ang pagbabakuna mo. So, depende sa lugar yan. Kaya usually para do sa mga marurunong na mga medyo ano yun, medyo malapit sa ating mga kasalto of course kung gusto niyo ng programang mas maayos ibabase siya sa history niyo Gagawin kayo ng programa ng ating mga representative so itawag niyo lang po yan sa ating representative at bibigyan kayo ng tamang bakuna kailangan may practice niyo lang to the point na maibigay yan para yung window of infection ay medyo nasasara natin hindi kayo basta-basta may okay yung recombinant counting dagdag lang ito yung kumbaga parang itong isang pinakamalaking uh, isang something virus, ikinakarga yung parang part lang nung itong virus doon kinoconnect para mas deser yung reaction. ah uh, pero magde-develop ng immunity doon sa dalawa. So yun yung recombinant. So, ito yung mas modern. Yung DNA vaccine, so it is base na sa DNA. Minsan talaga yung kinokopya na lang na kinoclone na nila para to produce the vaccine. So lesser infection yan. So meron yan DNA virus uh, vaccine pero hindi masyado yan nakukuha natin lalo sa mga game ball. So, ang common mo mabibili sa merkado ay yung live or attenuated, yung buhay, and of course, yung inactivated or killed. So, inactivated, yan yung mga kuraisa mo, mycoplasma, NCD killed, or yung mga 3-in-1, mga ganyan. So, yan yung mga killed. Okay? Sige, next slide. So, at least medyo may idea na tayo kahit pa paano kung ano-ano yung mga bakuna na po pwede natin gamitin. So, depende po sa pangangailangan. So, normally, ano ba yung mga tamang application niyan? Paano ba ibinibigay? Bakit ba nagkakamali? Okay, so yung common na binibigay natin mga bakuna, yung mga live, kadalasan yan ay ipinapatak. So, alin ba yung uh, tamang pagpatak? Ang bawat bakuna meron parang mas magandang ruta. So, ang ruta sa pagpapatak ay kadalasan either sa mata, sa ilong, o sa bibig. Mga drops yan. Ngayon, ano yung nagiging problema? Uh, ano yung mga common? Ang mga lasota o mga NCDs and IB minsan yung mga combination niyan. Maganda yan ipinapatak sa bata. Uh, pag, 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 day old ka, mga isang patak lang, tama na yan. Pag, pag lumalaki, kahit two drops 3 three drops, okay lang yan. Huwag kayong matakot. Kayang-kaya na yun. Uh, siguraduhin nyo, doon sa pag, uh, uh, pagpatak sa lalo sa mata, bago nyo pitawan yung CCU nyo, pagpatak, siguraduhin pong ipikit at mawawala yung mismong patak sa mata. So, sisip-sipin niyan ng mata, meron daanan niyan, kakalat yan, makikita nyo pag binukas yung tuka, may kulay blue. So, doon kakalat yan. So, bakit sa mata? Kailangan kasi meron ka rin itong isang dito na para magbibigay ng protection na pag doon virus. Yun po yung ating uh, uh, NCD na vaccine. Yung gumboro, maganda naman pinapatak sa bibig. Hindi po sa mata. Mas preferred yan sa bibig. So, yung bibig na yan, papasok sa digestive yan, puputan sa organ yung kung kailangan sa si stimulate. So again, yung ating bakuna na yan, yung ating mga lasota, yung NCD na yan, B1B1, biwan, B1, uh, ang binibigay protection niyan ay local lang. Kaya binibigay natin sa mata. Anong ibig sabihin pag local? Ang ibig sabihin, yung protection niya ay hanggang dito lang sa mibandang ulohan. So lahat ng virus ng uh, NCD, lalabanan niya pag dito dadaan sa mga mata, sa bibig, sa ilong. O pwede niya yung daanan, labanan. Pero pag yun ay lumagpas, dito sa sistema, napunta sa dugo, ay hindi niya na kayang proteksyonan. Kaya tinatawag yan na local immunity. Kaya doon ba pawe ngayon yung binibigay niyo na kill na mga NCD? Okay. Uh, ang Marex naman, so kailangan siguraduhin niya patak ha, sa bibig naman, two drops, okay lang yan, walang kaso. Sa mata, siguraduhin niya lang sinipsip sa mata bago niya bibitawan para pumasok talaga sa loob. Sa subcutaneous naman, ito naman usually itong nasa kanan, ito yung typical na uh, uh, parang mode of trans, ano, mode of administration nung Marex na sakit. Basically, dapat day old, binibigay na yan. Uh, on the average yan, pag tiniplay mo, nasa mga 0.2 ml yon, Ganun ka, lang yon. Pinalagay mo sa may batok. Malapit sa ulo. Inaangat yung pinaka parang balat niya sa likod para magkaroon ng paket. Ipapasok mo doon. Doon yung bakuna. Dapat day old lang po binibigay yan. As, uh, uh, hindi naman dapat day old. Isabihin, as early as day old dapat maibigay. Lalo na kung yung pinaglalagyan mo ng brooder ay kasama ng mga nakakawalang mga manok o mga range. Uh, kasi kailangan mauna yan bago yung mismong infection. So, pinaka is day old yan. Merong technology ang uh, ginagamit naman yung mga medyo malakihan, mga livestock, para doon sa mga breeders nila. Uh, Ini-inject doon sa mismong itlog na yung malapit ng mapisa. So, may dadaan yung itlog doon meron sila pag inject tutusok sa mismo pinaka ano malit na butas doon ibubuhos yung pinaka bakuna i-absorb na yun ng ano pero normal ginagawa yan sa mga uh, large scale na mga nag uh, produce na mga ready to lay mga breeders mga ganun so yun ang protection niya pero usually tayo ang gamit natin ganito sub Q okay so okay pag may question ha ilagay lang sa comment section at uh, mamaya bibigyan natin ng kasagutan so yan po yung sa balik sa yung malapit sa ulo yung mga killed natin ng bakuna ay hindi po dapat inilalapit sa ulo ang pagbibigay. So mamaya, papakita natin yan. Okay, next. Hey, okay. Ito naman yung pagbibigay naman ng bakuna sa bulutong. So, madalas mapapansin, magkabilaan naman yung pakpak, di ba? Prick, tusok, uh, ano, isaw-saw mo sa bakuna, and then tusok mo doon sa ilalim ng pakpak. Dahil yun yung part na wala masyadong balahibo. So pag tinusok mo doon, mas most likely yung contact ng bakuna, yung mismong virus, ay uh, magkocontact doon sa bagong sugat mo doon sa mismong backpack. Yan yung typical pagbibigay. Ngayon, ang bakuna ng nga uh, bulutong, ay, uh, hindi lang po sa bulutong, halos lahat naman ng mga live na yan, ay typically good for 1,000. So kung ang babakunahan naman natin ay nasa kulang 500, maganda na po uh, bakunahan nyo yung magkabilang uh, pakpak. Tusok dito sa kaliwa, tusok sa kanan para malesser yung chances natin na magkaroon ng vaccination failure kasi nagkaroon ng parang ano hindrance minsan kasi may mga balahibo na pagtusok mo sumasabit din yung bakuna hindi magpe-penetrate okay Ngayon, kung dalawa yan, magkabila ang pakpak, mas mataas ang chances mo mayroon talaga in contact. Ito ngayon ang pinaka sa pag, ano, ng bulutong, pagbabakuna. I-check nyo yung prick site o kung saan nyo tinusok yung bakuna after 4 or five days, dapat mapapansin nyo yan, namamaga yan, na parang alam mong infected yung part na yan. So yun yung kailangan makita nyo. Uh, bumubukol, namamaga, o parang alam mo yung naglalangib na gano'n. Kailangan meron nun. Pag wala kayong nakitang gano'n, pag nakita nyo parang sa kanan, walang scab formation, na after nyo tinusok, 2 three days, 2 days, ganyan na, parang flat na flat, parang wala nangyari. Ang tendency niyan, baka naman yung bakuna nyo ay may problema. Baka hindi kayo, hindi, baka patay na kasi hindi na siya nagkaroon ng reaction. So ang positive reaction sa pagbibigay ng bulutong na bakuna, dapat mamaga talaga yan. Huwag kayong matakot kung bakit yung binakunahan nyo, bakit nagkaganon. Kasi yun yung po yung positive take na hinahanap natin. Matakot kayo kung walang nangyari sa bakuna nyo. Isabihin, parang binaliwala, walang nagkaroon ng reaction. So most likely may failure kayo ng bakuna na rin. Okay? Next slide. Sa so, bulutong po yan ha. Yan. Okay. Meron din ang mga pamamaraan naman na misan na lalo sa pagmaramihan, medyo lesser ang labor. Kasi sa pagpapatak niyan, mga pa isa medyo hassle yan. Pero yung tatlong mga yan, yung nauna kanina, yun ang mas pinaka-accurate na may bibigay mo talaga yung bakuna na sa bawat isa. So ito yung maramihan na madalas ginagamit usually sa mga poultry. Dahil malibot yung hinusapan. So kung ikaw magbabakuna ng libo, e eh baka abutin ka na ng liwanag, hindi ka patapos. Di ba? So, ito yung mga pamamaraan nila na mas mabilis na ang lahat. Kaya lang, ang accuracy na lahat ay nakakatanggap ng bakuna ay hindi ganun kataas tulad nung manong-manong pa isa-isa. So, ang isa is yung spray method. So, parang ibinabox yan. Uh, uh, parang groups of sabi mo, 100 to 200 o uh, group of 1,000 yan. Ini-air spray yung bakuna. So, yung pagkakatimpla niyan, tama-tama lang yung uh, tubig na hinahalo na pag inisplay na medyo micro, micro miss lang talaga yan, pag baba yan, saktong-sakto makocover lahat ng binabako si CCU. So, pa paano siya papasok? Through the eyes, through the nose, kasi siyempre uh, inhale yan, tapos open yung mata, doon magkakaroon ng contact. So, ang, problema lang, hindi sa ganoon kataas yung accuracy. Pero, in terms of pagbabakunahan mabilis, mabilis din naman po yan. Pangalawa naman, isa din napapansin ko, ito rin medyo hindi ko rin siya masyado nasasuggest ay yung paglalagay ng bakuna sa tubig. So, ah, uh, isa rin sa mga sabi natin, madalian pagbabakuna, na less labor, yung inahalo mo na yung bakuna sa tubig, normally, paano siya ginagawa. Ang ginagawa nila, ah, uh, prime ng tubig. So, pag napapansin niyo, tapos yung bakuna hahatiin sa tubig, kailangan maubos within an hour. So, pag nakainom na yan within an hour, lahat po yan Uh, parang inexpect mo nakainom na. Ito ang problema ngayon sa bayad drinking water. Kung limited, pati ang pinagbigyan nyo ng uh, tubig na paghahatian nyo, may tendency dyan, may certain percent sa makakainom lang na marami. Tapos merong hindi. So yung, yung dami ng bakuna ay hindi magpapantay-pantay. So yung level of immunity nila ay maaaring hindi pantay-pantay. So majority of nyan, magkakaroon of course ng uh, pag in, uh, pag-inom, pag magkakaroon ng contact sa vaccine, mag-develop. Pero meron iba, uh, maaari medyo mahina ang, uh, ano niya, ang uh, pagkakuha niya ng bakuna. So, ang tendency to develop ng bakuna mahina. So, yan naman ang problema ng bayad drinking water. Medyo less labor, pero in terms of parang accuracy na 100% ratio, medyo mas mababa yan kumparado sa mano-mano. Yung mano-mano, matrabaho lang, pero mas sigurado kasi bawat isa nakikita mo. Ito, umaasa ka na lahat makainom. Pero definitely, ang inom niyan ay hindi pantay-pantay. Okay. Yan po yung mga pinagkakaiba. Okay. Next. Ito naman yung pagbibigay naman nung bakuna na killed. Okay. Yung mga kanina na una ay normally puro mga live ang nan yun, yung administration. Pag nagbabakuna ka naman ng killed, sabi ko nga ini-inject yan. So dalawa usually ang site ng injection ng mga killed vaccine. Ang isa, do sa pinakalaman, dito sa mismong breast muscle, kung saan yung part na makapal yung laman. Ini-inject yan, uh, dalawang muscle yun, eh, nag nagkapatong So hopefully, pag ini-inject mo dapat tumatama yan sa kalagitnaan. Doon sa parang uh, dalawa, yung parang pinaka-space nila sa ganun. So yun ang isang way of uh, pagbibigay ng bakuna niyan. So dapat, pag nag-inject ka, hanggat maaari, hanggang nandun na sa muscle. Huwag yung masyado mahaba yung karayom mo na umaabot sa buto, na nagkakaroon ng parang sugat doon sa buto. So medyo masakit yon Uh, ang problema nito pag nandito sa my muscle kasi siyempre i-inject ka mga 0.3 to 0.5 lalo na'ng 0.5. Tapos oil-based 'yan. Pag buga mo niyan sa loob, pag uh, ano mo pag uh, release mo bubukay yung muscle. Magkakaroon ng uh, para-encapsulation 'yan. So doon pa lang trauma yung manok, kaya doon yung lumalabas yung medyo may reaction. Kaya kailangan meron ka marunong ka mag-ano mag pang counter doon. So isa sa mga magandang pang ano, diyan para para sa mamaya uh, pala, para sa isa sa mga magandang produkto na magamit nyo for vaccination to counter yung mga vaccination reaction ay yung ating uh, supradox ng salto. Okay. So yun sa muscle. So kailangan alagaan yun. Mantayan yun, tapos kontrolin yung reaction. Ang isa na namang uh, mong site na pagbibigay ng ating killed ay yung tinatawag na subq q Doon sa ilalim ng balat. Kung yung Marex kanina na pinakita na binibigay doon sa may malapit sa batok, ang kill po ng mga vaccine ay wag na wag niyong ibibigay ng malapit sa batok. Ay dahil yan ay aakyat, pupunta sa ulo yan, mamabaga yung ulo, pati lambe. Uh, may mga mawawala, pero meron din matitira hindi na mawala yung pamamaga. Magkakaroon na parang sa damage yung manok nyo. Pinakadabes yan ay doon sa kalagitnaan ng likod, papunta doon sa mibalikat, balikat, doon sa ilalim ng balat yan. Doon lang dapat yung site nyo ng pagbibigay. Ang kagandahan doon sa sub-Q, Uh, mas lesser ang reaction kasi wala kang pinupunit na muscle kung wala kang dinadamage. Pero dapat nasa tamang area. Again, kalahati ng lieg, papunta sa balikat, dapat doon nyo dinideposit yung killed vaccine nyo. So kailangan nandun sa ilalim mismo ng balat. Lesser ang reaction niya. Medyo mas mabagal siya mag-move ng konti pero hindi naman masyado yung malayo kasi syempre yung mga kanyan eh. Pero mas lesser ang reaction. So kailangan lang talaga medyo marunong yung nagbabakuna para mabilis siya uh, pagbibigay niyan. So yan po yung application naman ng killed vaccine. So yung killed vaccine, hindi yan pinapainom, hindi yan pinapatak, ini-inject. So via IM o intramuscular or subcutaneous, malayo sa batok. Yan po ang pagbibigay niyan. Okay, next slide. Okay. Dito tayo madalas nagkakaroon problema. Sabi natin, tama yung pag-apply natin. Okay? Dito tayo kailangan napakaimportante importante uh, bigyan natin ng emphasis yung pag-handle ng bakuna. okay Sa pag-handle ng bakuna, maraming nasisira, lalong-lalong na doon sa mga uh, live na vaccines, so sa mga attenuated, kumbaga. At sa, sa mismong application. So number one, sabi nga nito, nakalagay dito, yung lahat ng vaccines ay kailangan hindi niya tama ng araw. wag na wag kayo magbabakuna ng live sa kalagitnaan ng araw at yung uh, nandun kay sa mismong arawan na direkta yung bakuna ng live mo, pinapatak mo direkta ang ng araw. Madali pong patayin ng araw yan yung mismong live vaccines mo pagtatamaan. So kailangan wala sa araw. Kung kailangan nyo sa araw, uh, uh, sa panahon ng may araw kayo magbabakuna, doon kayo sa lugar na malilim na hindi tiyatamaan naman ng araw. Okay? So basta tamaan nito ng araw, napakabilis yung patayin yan. Okay? So napakabuntante yun. Uh, of course, dapat, again, yung within two hours na time frame na kailangan matapos nyo. ha? So, yung CCU ang dalhin nyo, huwag yung mismong bakuna, dadalhin nyo sa mga CCU kung saan na medyo mula sa, ano, sa range sila, mainit. Eh, malamang, nagbakuna kayo, baka may tendency, baka mga ilang manok pa lang ang nababakunahan nyo after nyo, namamatay ng bakuna. So, yung the rest, hindi mabibigyan ng tamang bakuna. Ang pag-store ng bakuna, again, dapat may certain temperature yan. Nandun sila dapat sa 2 to 8 degrees Celsius. Centigrade pala. Celsius. 2 to 8 lang. So, hindi ito nilalagay sa freezer. Pag nilagay nyo sa freezer yung bakuna, ang tendency yan, sobrang lamig yan, mamamatay din yung bakuna na yan. Ang pupwede lang ilagay sa freezer ay yung dating uh, available na pang Marex na talagang design siya na dapat nasa freezer. Kaya lang ngayon, ang available lang ay yung mismong uh, via nitrogen lang base dapat. So, ganung kalamig, dapat siya ano, para i-preserve, para ma-maintain ang buhay yan. Pero the rest of the vaccines, bakuna, uh, blutong, NCD, dapat nandun lang sa range ng 2 to 8 degrees Celsius. Uh, pinakamagandang practice, kung nag kay ng bakuna, ilagay nyo sila sa isang container na merong lid. Yung mga tipong mga lock and lock. Ganoon. So, nandun yung bakuna, ilagay nyo yung lid, lock and lock, para doon sa loob ng rep, para kung ang rep nyo ay panay, oh, uh, sara, bukas sarado, kahit binubuksan, yung nandoon sa loob ng lid, malamig pa rin, hindi kagad sisingaw yung lamig. So, hindi magpa-fluctuate masyado yung temperature kung nasaan yung bakuna. So, isang maganda ganyan. So, importante yon kasi any fluctuation ng temperature din ng bakuna po, pwede pa rin yung patayin. Kaya nga sabi ko, medyo sensitive na yan. Yung diluent, hindi naman kailangan na dapat nasa may ano siya, ref din siya. Pero dapat, of course, kasi magtitimpla ka, huwag naman yung mainit yung diluent mo. Nandoon sa may bandang labas yung nakabilad tapos titimpla mo yung bakuna, mainit yung diluent mo, patay din yun. So, yun yung uh, dapat na kailangan tandaan. So pagbabakuna, pag tapos ka na magbakuna, just, ah, papahinga, ilagay mo sa isang container na meron siyang ice para i-maintain yung 2 to 8 degrees. Papahipahingay mo. Kasi yung kamay natin, nag-degenerate din ng heat yan, lalo na kung gumawa kayo ng bakuna, parang sakal na sakal, o pwede rin na uh, magkaroon ng uh, trigger yan na mag masisira yung bakuna. Okay? So yan po. Proper handling. So again. Okay. Sige. Next. Okay. So, uh, ano ba yung mga iba? Ito, marami ito. So, may na ako magtututok. No? Mga common problema pa rin in terms of uh, cost ng vaccination failure. So, pupunta ako doon sa mismong nabagit ko na ito kanina. Of course, yung sa kanina. So, dapat nasa tamang temperature, di ba? Uh, yung within two hours of vaccination, magbabakuna tayo. And dahil nga excited tayo, timpla kagad ng bakuna hindi pa pala hinuhuli yung babakunahan. So, kung ng orasyon. yun. Lumalagpas tayo sa 2 hours na kailangan maibigay yung bakuna from the time na natimpla. So, maaaring yun ang cost ng vaccination failure nyo. So, may mga bakuna na pag tinimplada, dalin na lang, wala tayong carrier na ice. So, napakipagtante ito. So, dito tayo manggagaling sa mismong pinaka parang from the time na bibilan mo. So, kailangan make sure na yung bibilan mong mga bakuna eh, na nakakaintindi kung ano yung proper handling ng bakuna. Badalas, pag bumili tayo ng bakuna, uh, bibili tayo sa mismong mga parang agri-post, mga policy supply, na medyo yung knowledge nila sa bakuna hindi sa doon kalalim. Bibili ako, kukuha ko ng jaryo, ilalagyan kita ng konting ice, ilalagay ko doon yung bakuna, babalutin ko, yun na yun. Sige na, itakbo mo na yan. Ang lugar mo, kilometro pa ang layo doon sa mismong lugar mo. Magmumotor ka pa, mga gano'ng sandahan. Diba? Isa yan sa number one problema kung bakit nasisira ang bakuna. Uh, yung pag-transfer from the pinaka-source mo papunta sa farm mo, mali. Hindi kayang i-maintain yung tamang temperature yun sa pagka medyo nilalagay ng malit na yelo. So kung kayo ay bibili ng bakuna na gagamitin nyo, maganda ang magdala kayo mismo ng carrier na ng bakuna. Yung mga parang ice chest na maliliit. Yung mga parang pang ice candy. Lagyan nyo ng yelo sa loob, takpan nyo ng dyaryo ibabaw, tapos dun nyo ilalagay sa ibabaw yung bakuna bibiling nyo. Para pag tinransport nyo, kahit medyo malayo yan, ang temperature ay papatak doon sa 2 to 8 degrees. Hindi siya yung tipong pag bumili kayo ng bakuna, ilalagay nyo sa pinakailalim, dudurugin yung yelo, tatabunan yung yelo. Hindi po yung ganun. Lagyan nyo lang sa ibabaw. Kasi masyado na mababa naman ang temperature no So, since parang ice chest siya, dahil covered siya ng lead, pag tinakpan mo, silyado-silyado yun, hindi basta-basta sisingaw. Mas maltaas ang chances mo na maging, uh, yung, yung, bakunang ibibigay mo ay uh, buhay nung ibibigay mo. So, again, yun yung pang transport. Ito naman ang kailangan bantayan nyo dun sa part naman sa bibilan nyo. Siguraduhin na nakakaintindi sila na pagbibigay ng bakuna. Hindi lang may bakuna yan kasi may bumibilay, may naghahanap na sa rep. Sarado bukas ang yung bakuna. Uh, wala man lang sa container na lid. So masisira yung backup doon pa lang. Tama ang uh, pagtransport pag-transport nyo pero pala yung bakuna nyo dahil hindi tama yung pag nila. Uh, patay na bago nyo pa nakuha. Hindi nyo na madidetect yan. Kahit sinong ano dyan. Kasi siyempre pag binigay mo, understood lang buhay yan. So hindi mo na malalaman kung buhay pa yan o binili mo hindi. Kaya aasa ka na lang dun sa mismong source mo na marunong talaga mag-handle ng bakuna na alam nila kung paano alagaan yung bakuna na hindi masisira. Na para pag binili nyo, eh sigurado boy pa ito na hanggang sa madala nyo sa manong Yun, yung pinaka-importante. Okay, so yun yung pinaka-common nagiging cause ng uh, failure. No? So again, yung tamang administration, possible din yun. Nagmamadali yung nagbabakuna dahil may pupuntahan, ipinapatak sa mata, hindi pa lumulubog sa mata, binibitawat, tumatapon. Yeah. So, yung uh, pagtitimpla, sobra-sobra, uh, matagal na yung oras, bago pa ibigay, so possible din yun. So, yun yung mga common. So, at this, ito yung mga kailangan yung balik-balikan para malaman natin kung bakit kayo nag sa bakuna. So, yung uh, booster ba niya, uh, gano'n na ba katagal yung binigay? Baka naman limipas na. So, binanggit ko rin kanina, ang NCD dapat 2 to 3 months. Kailangan na ulit So, i-check na ulit. Kailan ako last yung bakuna? So, baka kailangan meron kang kalendaryo na every ganitong months naka ano na naka note na yan booster shots for NCD. yan So ganun ka importante po yung bakuna. So ito yung mga kailangan yung tandaan para makita po natin na mas malaki ang chance natin na yung binibigay nating bakuna ay maging epektibo upang proteksyonan yung ating mga manok. Okay? So questions again ha, ulitin ko lang. Pag may questions, ita ilalagay niyo na sa atin sa mi comment section. Sige. Next slide. Okay. Ito lang po mga kasalto ay uh, isang example ng isang programa na po pwede nating sundin. Pero ito po ay hindi generic. Ito ay adjustable. Depende po sa pangangailangan ng lugar. So basically, pag tayo ay nagbabakuna, dapat hanggat maaari, sisimulan nyo doon sa mga breeders nyo. So do sa mga breeders nyo, na uh, gagamitin nyo for breeding uh, during the onset of uh, pangingitlog o bago mangitlog, itlog, kailangan at least may tatlong klasing bakuna na meron yung mga breeders nyo. Yun yung NCD, IBD, at IB. Yung tatlo lang po na yun. Kasi yun po yung tatlo na lang na yun na nagbibigay ng possible maternal immunity doon sa sisiw. Ang ibig sabihin, ito ay nagpapasa ng immunity doon sa mapipisang sisiw. So doon pala may protection ka. So, kailangan sa breeders pa lang meron ka ng bakuna. So, usually mga binibigay dyan ay yung mga kills. So, kailangan pag nag-kill kayo, kurari ang breeding mo ay October, September dapat nag-start na mangitlog yan. So, dapat mga bandang August nakikil na kayo kasi kailangan mo na mga, sabi mo, four on the average, four weeks para mag-develop immunity. So, by that time, nag-start mangitlog, na ibabato niya na yung immunity doon sa map mapupudyo sa sisig. So, dapat ganun ang setup niyo. On the side naman ng mga pina, CCU, yung first week nyo, dapat nandun na po itong mga common na mga sakit na ito na nakikita nyo sa mismong ano, sa itsura niya. No? So dapat, kung challenge challenge kayo, medyo mahirap nga lang ito, pero kung kaya talaga, mas maganda, dapat na yun Marex na vaccine at day one. Marex vaccine niya lagi dito sa so may batok. So medyo ano yan. May mga iba naman nagbibigay ng na service nyo para ano, mas sila na magbibigay, babayaran niya On the first week, dapat nandun na rin si B1B1 B1 plus IB at si IBD na mild. So puro mild ito ang ginagamit nating bakuna. Kasi itong first week na ito, siyempre day old jam mga baby, baby pa yan. So yung reaction dapat mas mild kasi yun ang kaya pa lang nila. Kaya usually iniingatan natin. Pero itong mga ito, dahil mas mild ang reaction, Uh, yung in terms of uh, level of immunity na binibigay ay mas mababa kaysa doon sa mas malakas na reaction. Ito ang common logic within the mga vaccines. Mas malakas ang reaction, mas ang chances niyan mas mataas ang immunity na binibigay kasi mas matindi ang labanan sa pag-process ng uh, antibodies. So on the first week, dapat meron ka na Marex, B1B1 B1 plus IB, IBD mild. At the second week, Going to the third, dapat nandiyan na si IBD mo na intermediate. So itong IBD na intermediate, ito yung mas matapang na klase naman ng para sa gumboro. Yung iba, kung mataas ang challenge ng uh, uh, NCD nila, ay pinapasok na rin yan on the second week. Meron na po silang lasota kagad. So normally, kaya naman na yun na masisiw niya Kung kaya, no? Pero dito sa ating ginawa, on the 14th day natin pinapasok yung lasota plus IBD. Yung B1, B1 kasi magbibigyan ng immunity yan good for almost a month. Pero nandun sa masabi mong 80% lang yan ang pwedeng protection niya. Kaya kailangan masundan siya nila sota. Si Bulutong naman, si Paul Pax, on the third week normally binibigyan yan. Pero ang pinakamaganda niya kung kaya mong i-delay ay nandun sa mga four weeks. Kasi yun yung panahon na tanggap na tanggap niya yung protection niya on the fourth week yung bakuna. Kaya lang, siyempre ang Bulutong, depende nga sabi ko nga sa manukan. Kasi may mga manukan na maagang tinatamaan. So mag-a-adjust ka kung as early as 3 weeks, tinatamaan talaga na yung flock mo sa base sa history mo, uh, magbigay ka na ng uh, as early as 2 weeks. So, one week before para at may development na immunity bago ma challenge. So, ganun yan. Si Kuraisa, ito yung mga killed. Ito, ideally, ay binibigay on the 6th to 10th week of age. Bakit ganun binibigay? So, basically, mga 1 and a half months yan to 2 and a half months. Yeah, uh, tama, 10 weeks, yeah. And yun yung range sa pinakamagandang bigay yung mga killed kasi do sa sistema ng mga manok natin uh, ideally yun yung panahon na magandang maganda ang reception niya sa pag, uh, pag create ng antibodies pag killed ng binibigay mo so kaya doon yan binabase doon din binibigay and of course kasi I tsaka sa kanian so medyo malakas yung pagbata binibigay pero usually yung reaction niya, yung immune response ay bibigay ng pinakamaganda ay doon sa edad na 6 weeks to 10 weeks yung mga killed. Again, yung mga killed natin, Coryza, NCD killed, may mycoplasma, may cholera din na killed. So, uh, marami yan. So, depende na po yan kung paano nyo ipoprogram. So, eto sa programa nito, binabanggit ko, di ba, sila Lasota dapat parating inuulit. So, kailangan inuulit mo yan on the first bigay mo, ulitin mo within a month after a month, ulitin mo na after mga two months. Parating Tapos hindi na siya mawawala sa setup. Ngayon, papasok si Kild. Kasi every time na, sabi ko nga, yung mga uh, lasotad na mga vaccine, yung B1-B1, local lang yan, protection dito sa ulohan lang. So dapat may protection, may protection ka uh, sa buong katawan. Doon naman manggagaling yan, doon sa NCD, Kild. Okay. Okay, so yun po yung example. Again, ang vaccine program, uh, walang iisang vaccine program. Pero may mga basic na po pwede mo kailangan maintindihan na kailangan na ibibigay. So pwedeng magbago-bago yung dalas niya. So kailangan ng program mo, uh, gagawin niya na would tailor fit do sa manukan mo kung ano talaga yung problema. Para at least lahat ng windows of challenge na pwede mapasukan ng ano, isasara mo pagbibigay. Okay? So ito po yung lang. Again, So mga kasalto, pag may questions rito, ibigay nyo lang, ilagay nyo lang sa comment section. Ito po yung ating uh, usapan na sa programa. Madalas marami nang hihingi rito. So po ito, basically, po, pwede nyo naman gamitin. Uh, pero i-adjust nyo na lang. So ito, maraming nanghihingi. hihingi. Pasensya na iba, hindi ko talaga mabigyan. Pero ito ay basic. Again, basic ito. Hindi po ito yung tipong magiging effective para sa lahat. Pero sa pag-timing nito, malaking bagay na po nito pag ito yung masusundan nyo. Okay? So yan po yung ating uh, usapan yon regarding sa bakuna. Alam ko marami pa akong hindi natakay mas malalim, pero at least ito sana yung mga you know, mga importanteng uh, detalye na kailangan yung malaman para pagka uh, tayo yung nagbabakuna ay uh, maging epektibo ito at maging successful yung ating mga breeding. Okay? So commercial break tayo muna pagkatapos nito mga kasalto then after po nito yung mga gustong magtanong pa na ano, ilagay eh, lang sa comment section at uh, bibigyan natin ng linaw yan. Okay? So panoorin nyo po muna ito. So napakaganda ng ating uh, topic ngayon Napakalaking bagay na kailangan naintindihan natin Ito sa mga parang uh, key elements Sa pagmamano ka na para maging uh, Successful yung ating breeding So again, mga may tanong pa dyan Pahabol nyo lang po, bigyan natin sa Hopefully, malinaw yung ating mga na detalye Pero kung may konting kaguluhan pa Sa gusto nyo ng konting linaw Ilagay nyo lang po, comment section nyo lang po Tasagutin natin, okay? Before po tayo doon sa part nyo uh, Konting pakilala na sa ating mga ibang produkto po ng Salto ang sisiw po niyo yung edad, usually minsan mga 2 weeks, uh, umaabot siya hanggang mga 3 months, madalas siya naka-encounter tayo na nagtatay ng dugo do sa mismo ang ground. Yan po ay typical senyales na tiyatamaan tayo ng coccidiosis. So sa coccidiosis po, yan po ay isang parang protozoa o parang parasitiko na kinakain yung lining ng bituka na sinisira. So nagkakaroon siya ng uh, damage sa lining na magkukos ng uh, malabsorption and of course, magkakaroon magkakaroon siya ng entry point na para sa mga bakteriya pumasok at magkaroon ng infection. So yan po yung problema do sa coccidiosis. In terms of gamutan, kung ano po pwedeng gamitin nating gamot, uh, tatlo po yung klase na po pwede nating gamitin. Number one, ang toltrazuril. Number two, ang, ang prolium. At number three, yung sulfa. In terms of being effective, tsaka yung reaction time mas mabilis, yung toltrazuril po ang pinaka masasabi natin for, so, for now na uh, sa modernong panahon kumbaga ito yung mas na develop na modern na uh, na mas latest na para panggamot po sa coccidiosis Meron po tayo 2.5% na tutrasril na available po o di-disperse po ng salto. Uh, ang paggamit po nito, pag -tama na po kayo ng uh, may tama na po yung ating mga flak na yan, magbibigay lang po tayo ng mga 2 to 3 ml kada litro. So litro po, hindi, hindi galon ha. Ipapainom po natin mga 2 to 3 days. Tapos after noon, may 5 days kapay nga tapos uulitin mo lang ng 2 to 3 days again. So, ganun po yung gamutan yan. Pag uh, prevention lang naman, uh, pupwede din tayo yung mga 1 ml per liter, mga 2 uh, two, ano, two days lang ang bigayan. Just to lower yung level ng cocci na available. Kung maga yung nandoon sa lugar na challenge. So, kung magbibigay kayo day 1, day 2, sundan nyo ng uh, prevention ng day 16, day 17. So, pupwede na yan. So, yan po yung tall transfer. Kung wala pa po sa suking tindahan nyo, i-avail nyo lang po sa inyong mga suking tindahan na kumuha nito lalong-lalong na kung may parating na tayo ulit magpapasisiw na. Maganda yung nandyan na po yung gamot. Kesa yung kung kailangan nyo kailangan tsaka tayo maghahanap, di ba? So iba na yung medyo maaga. So at least na ibibigay na mas maaga yung uh, gamot na para dyan. So yan po yung Toltrazuril 2.5%. Okay? Next slide. Yan, Okay. So aside so pag bibigyan ng protection natin through vaccine uh, one way to control talaga yung level of uh, challenge doon sa lugar ay yung continuous nating pagdi-disinfect do sa lugar. Either before mismo maglalagay ng CCU or meron tayong routine na pagdi-disinfect mismo mga lugar natin. Maybe I mo mean, once a week or once uh, twice a month mga ganun. Pero the, the more frequent na nagdi-disinfect mas maganda kasi binababa natin yung level ng challenge do sa lugar. Pagkukuha tayo ng disinfectant, of course, ang pipili natin ay dapat importante may dalawang aspeto. Ang number one, kailangan epektibo siya sa virus, sa bacteria, at sa fungi. Yung tatlong common niyan, ay yun ang common nagbibigay ng problema sa mga hayop. Kahit sa tao yan, nagbibigay yan. So yung pankill po, yan po yung ating disinfectant. Ito po ay very effective against those three microbes, which are the fungi, the virus, which uh, hindi siya treatable ng antibiotic, and of course, the bacteria. So, ang pangalawang importante, gano ba to kasi? So, kailangan hanggat maaari pag gumagamit tayo disinfectant, eh, hindi yung tipong para pag nabugahan mo yung manok mo, tremahan mata, bulat. O kaya medyo napunta sa may part na may ano, nakain, patay. So, na, or magkakaroon ng ma adverse reaction. So, yung pan kill po ay medyo malaki po yung margin of safety niyan. So, of course, huwag lang masyado matapang. Pero yung tamang routine timpla niyan, na, na routine na timpla, pag ini-spray in mo yan, hindi po ito nakaka adversely. So very very ano to, gentle in terms of uh, sa mga mga kahayupan. Uh, wag mo lang talaga hindi direkta sa mga mata of course. Pero in terms of margin of safety, malawak po ito. So yan po yung isang advantage ay yung pong pinaka-importanting advantage ng disinfectant na gagamitin niyo sa inyong mga manukan. So yung pan kill po ay sinasaklaw niya yung dalawang aspeto na yan na masasabi natin ay sa mga masasabi na recommendable na disinfectant yung pwede nyo gamitin sa inyong manukan. Hindi lang sa manukan, sa inyong babuyan, kahit mismo doon sa inyong kabahayan. So, hindi yan limited sa mga manukan. Yan po yung panke. Again, pag wala pa po ito sa suking tindahan nyo, ito is available in one kilo. Uh, I-avail nyo lang po nyo sa mismo may ari upang uh, sila ay magdala, uh, upang merong magamit. So, nai-store naman to Magagamit yung ang isang kilo. Kung madalas kayo mag-disinfect, baka in a year, bus yan. So, depende sa inyo. Okay? Sige. So, punta tayo. Hopefully, may mga, wag may iyang magtanong. May din magpahabol. So, kung uh, wala, ano, tingnan natin muna yung question. Sige. Next. Okay. Dito tayo sa question and answer. Okay. Okay. So kahit hindi po regarding sa ating uh, pinag-uusapan, kung meron po kayong ano, po pwede nyo po itanong. Okay. From Kusinerong Breeder, Dok, tanong lang po, alin ang mas magandang gamitin na vaccine? Single vaccine or mixed vaccine? Okay. Uh, ang ang pinag-uusapan kasi ni Kusinerong Breeder kasi meron tayong mga available, mga 2-in-1 na, o yung mga single vaccine. Sa sa ano sa akin palagaan, sa aking uh, rekomendasyon kasi meron talaga mga available na 2 in 1 yung ginawa ha pinagbasihan. Uh, hindi siya masyado magkakaroon ng malaking pinagkaiba kung gagamitin mo siya. Pero napakaimportante sa isang bigayan huwag niyo masyadong padadamihin. Kung baga pag minibigay mo ngayon at most para sa uh, sa akin ay kailangan meron ka lang at least mga 2, the most 3 na vaccine sa isang araw na bibigay. Bakit? Kasi bawat vaccine magkakaroon ng kanya-kanya reaction, di ba? Uh, yung mismong parang sabi mo yung sangkap mo na para to produce o yung mismong katawan mo, yung mismong mga laborer mo, kumbaga, na para mag-produce na immunity, ay isa lang din. So sa pagpuproduce produce niya ng dalawang immunity, medyo siyempre in terms of parang uh, uh, yung mga raw mats na kailangan niyan, nagkakaroon sila ng parang uh, agawan. In terms of parang labor, nagkakaroon ng pag-processing, bisa isa, nakakonsentrate, nakafocus, mag-process, kumakalat. Pero pag sa dalawa, it's more than enough to give you a protective level. Pero in terms of challenges, for example, mukhang nata-challenge ka uh, ng NCD. Yung kapitbahay natin, sabi na kabilang farm, mukhang meron siyang tinatamaan na siya ng NCD. Gusto mong bakuna, pero gusto mong isang handling lang. Mas advisable yan yung focus na bakuna ang ibigay mo. Kung lasota lang ang kailangan mo na ibigay, ibigay mo lasota lang. Kasi at least doon yung parang full ano full focus of the immune system, magde-develop ng immunity para doon. So, mas mataas yung level na i-develop de niya. So, yun yung sitwasyon na maganda. Ang killed, mataas ang reaction. So, hanggat maari, kung sasabihin mo, isang bakuna lang. Pero yung mga live, pagsasama-samahin mo, lalo na kung mas bata, medyo malakas ang reaction niya, baka magkaroon ng adverse reaction yung So, depende rin sa itsura, depende sa edad. Pag yung edad mo ay malaki-laki na, yung mga two, dalawang bakuna, tatlong bakuna, kaya-kaya. Pero pag yung mga day old within a week, medyo malakas yan. Maglatam yan. Baka, lalo kung hindi mo kayang i-manage yung reaction, magkakaroon ka ng problema. Pero again, pag kailangan mo na isang focus na vaccine na dahil gusto mo palakasin, yun lang ang ibigay mo. Challenge of NCD sa kapitbahay, lasota lang ang play na ibigay mo. Tapos pag naglipas na, bigyan mo ng a week after kung gusto mo sundan ng ibang bakuna, yun ang ibigay mo. Okay? Kasi na yung Uh, next. <clears throat> oh, siyempre. Follow up. Okay. Dok, out of the topic question po, may epekto mo ba ang salto with germ sa mga nag-iitlog na madog? May pulit po ako na 4 piraso, binigyan ko na po ng witcher. Sa pakain, 3 weeks na po, tuloy-tuloy pa rin ang pangingitlog. Okay. ah uh, ito lang yung ano ko dyan, ang uh, point of view dyan in terms of pagbibigay ng... Sa, yung with sa nag-iitlog madog. Kung, kung ano ha, kung tipong in terms of nutrition kasi eh ano to ibabasik ko siya sa GaliMax 21 tapos nalagyan mo ng uh, wheat germ. So yung GaliMax 21 kasi designed siya para sa pangingitlog. So it is nutrition based talaga. Kung ano yung kailangan ng uh, inahin na mga nutrition para makain niya at ma, mapondo sa katawan para mangitlog nandun yon. Sa paghahalo ng mga wheat germ so feed type pa rin yan, kailangan nagkakaroon ng uh, Pagbabago in terms of formulation. So, minsan, yung tamang requirement ng mga nutrition na dapat nasa sa itlog na para magproduce, na kukuhaan ng developing embryo na para maging malakas siya pagpisa, eh baka nababawasan. Yun yung naman yung punto niya. Pero kung yung eh, hindi mo naman siya papaitlogin na para pang pisa, uh, pwede mo naman haluan kasi feed type pa rin yan. Pero kung habol mo yung mas quality na kung performance nung mismong Gallimax 21 lang, na makuha mo, wag mo na siyang haluan ng salt to winter. Okay? Kusinerong breeder? <laughs> okay, okay. Si so, may mga paano pala tayo. So wala masyadong uh, question, pero again, doon sa mga parang ano, pwede na kayo mag-message sa akin. isa uh, isang common question na na-encounter ko, ano daw yung pinakamagandang bakuna? So, hindi ako magbabanggit ng brand, pero ang pinakamagandang sagot dyan ay kung ano yung bakunang available doon sa lugar nyo, yun ang pinakamagandang bakuna. Kasi may naman mag-suggest ng typically brand na gusto natin ipagamit pero wala naman sa lugar mo. Imbes na makabili ng bakuna tapos para maibigay, kakahanap, hindi po na ibibigay ng delay. So kung anong available. Pero kung meron kayong uh, time na para talagang uh, to go out of your way para bumili ng mga bakuna, marami namang brand dyan sa labas na yung mas mahal ng konti. Typically, mas mahal yan kasi medyo ginastosensya na yung technology na para mas maging mabisa. Yun, yun yung pinakaano dyan. Okay, welcome, Kusinerong reader. <coughs> yun po yung ating ano. So, may mga shoutout. Uh, bigay tayo shoutout na konti. <laughs> Yan. So, from Elmer Sojio, sir, pang shoutout po sa so, Poging Sabungera at sila lang idol namin, si Sir Johnny Laureño from Elmer Solidum Kabahu. Okay. Sige, okay. tutong shoutout tayo. Jake Karon, gandang gabi sa mga kasalto watching from New Zealand. Thank you, Sir JLC Caro from New Zealand. So hopefully, nagkaroon kayo ng dagdag kaalaman from our topic for today. Good afternoon po, Ronnie Fernandez. Oh, big, big na wala. <laughs> si Whiter Yard, good afternoon. Okay, good afternoon din, Whiter Yard. So may mga kung wala pa kayong baka pa gusto nyo may pahabol ha? Uh, Magandang hapon, Doc Arvin at mga from Jason Masilungan. Jason Magusara. Magandang hapon na uh, then din uh, from uh, Doc Arvin, of course. <laughs> okay, so yung mga shoutout. Kusinerong Breeder, of course. Oh, from Congo, Africa pa pala nang gagaling ito si Kusinerong Breeder. Again, so salamat, salamat kahit medyo uh, nagbibigay kayo ng oras kahit wala kayo dito sa ating uh, native country. At least, nagsusunod. Hopefully, nabigyan namin kayo ng dagdag, ano, dagdag uh, kaalaman, lalong-lalo na po sa ating uh, Uh, mismong bakuna, yung mismong topic ng bakuna. So, Elmer Solidum, ano? magandang hapon. <laughs> okay. Yeah. Si Joel Imbugan, one of the, of course, sabi natin, authority in terms of pagbibigay ng mga breeding tips. Kasi yan eh, season na season na breeder. Sobrang season. Kumbaga. Okay. So, mga kasalto, hopefully, uh, marami kayong naidagdag na kaalaman, lalong-lalong na po sa pagbabakuna. Ito ang isang bagay na kailangan meron tayo tama po yung application para makasigurado meron tayong harvest at itataling stag para pagdating ng panahon ng pag -harvest. Okay, ayan yung po yung importante. So, maraming din kasi ang programa nila o pagbabakuna ay hindi tama. So, pag ito ay naitama nyo, mas malaki po ang chances mag-harvest kayo na mas maraming manok na mas healthy. So, again, uh, sige. So, wala naman na tayo tayo sa ano. Okay, feedback survey of course. Uh, para po doon sa mga ano maglalabas po ng feedback survey si Salto sa Salto Philippines. Ah, uh, pakisagot lang, bigyan niyo lang ko sa part yung pwede nating uh, po ang mag-improve. So mag, yung tatlong winners niyan ay bibigyan po natin ng 300 piece of worth of voucher na magagamit lang of course sa Salto product. So pag nababasa na po yung feedback survey uh, ano doon sa ating Salto page, pakisagot na lang at tatlo po ang pipiliin sa inyo po pang manalo. Okay? Ige. So available pa po ang ating uh, Salto premium products uh, sa mga sa Lazada and via Shopee. So kailangan niyo lang uh, i-add to cart at darating na po yung mga produkto niya sa inyong bahay. So no need to hassle pumunta sa mga port supply na para bumili. Ito po pwede niyo nang orderin. <laughs> may pahabol pong May pahabol na tarong. <laughs> okay, sige, may pahabol na tanong. So before we close Uh, may pahabol pa raw. Sige. Si, ano to? Bakungalo, bate, ano to? Baterna, wing model. Ah, okay. So ito, yung question niya kanina, question natin ko, ano daw yung magandang uh, brand ng mycoplasma? Uh, ang mycoplasma, dalawang klase, meron niyan live at may So, ang bawat brand naman niyan, mga magaganda. So, isa sa mga brand, ayoko na sana magbanggit, pero eto yung sa akin gamit uh, na brand will be yung sa Zoetis. So, dalawa yan. So, meron silang parang live tsaka may kill. So, yun ang inabotan. I think yung mismong pinaka-kill nila eh, they call them MG-back. Pero may mga ibang company meron din yan. Pero for me, so far yung ginagamit ko mas ma-lesser ang reaction kasi and maganda effect sa akin. So, from Zoetis. Ang kunin mo. Okay? So, baka kung alam materma, <laughs> may last para. O sige, umahabol. Okay, before we close, sige, less. Go. From Jason Magusara. Dok, pwede po bang bigyan ng gamot pagkatapos ng bakuna? Oh, yan. Ang ganda topic niya. Ang uh, reaction sa bakuna, misan hindi natin control. Bakit? Misan pag nagbakuna, isa, may maraming nagsasabi, buti pang hindi ko binakunahan, nagkamatayan after 2-3 days. Kasi misan meron na palang challenge sa loob na hindi nakikita, binakunahan, pumapalo. So, yun ang kailangan natin i-control through yung uh, vaccination reaction. Ang isang maganda dyan, hindi lang naka-feature dito, ay isa sa produkto po na salto na dinidistribute yung Supradox. Ang Supradox po ay doxycycline, colicine, tapos multivitamin. Kompleto na siya. So, po pwede mong ibigay, Jason Magusara, for every vaccination na ibibigay mo. Huwag lang pag magbibigay ka ng uh, bakuna na live na bacteria in origin. Pero majority ng mga binangkit kanina, puro virus yon, kaya walang epekto dapat yung bakuna. Ay yung, yung antibiotic doon sa bakuna. So, ang pagbigayan, pwede pwedeng 3 days before nung bakuna or 3 days after nung bakuna to control the reaction. So, hindi nga lang sa tubig yan, eh, doon for 3 days, either before or after, malilesin na yung reaction. Pag 3 days before, kagandahan yan, kung may yan, yan by the time mong bakunahan, hindi siya papalo. So, pag after naman, at least makokontrol yung reaction niya kung sa sakali. So, it's either before mo siya ibigay o after. Okay. So, hopefully, Jason, mag-usara. So, uh, na nabigyan ko ng, uh, ng sagot yan. Okay. Okay na? Yeah. So, again, So before tayo mag-close, I hopefully uh, magandang magandang araw sa inyong mga kasal Hopefully nakabigyan ko kayo ng dagdag uh, information in terms of the topic sa bakuna kasi napakalaking bagay nito, maraming nagtatanong. At marami pa so far na ngayon nagkakamali. Kaya nagtataka sila kung bakit di sila makabuhay, nagbabakuna. So mali pala ang programa, mali ang handling, mali. so. yun ang mga pinag-usapan natin na mga kailangan yung bantayan para makasiguro kayo na ang pagpagawa ng programa ay maayos sa pagbibigay niya makuna ay epektibo. So hinahabol natin yung pinaka-actual Okay, so magandang magandang araw mga kasalto. Sa susundaling ko, if all uh, will push through, ang uh, guest po natin ay isa sa mga consultant in terms of the livestock din, lalo, malaki lalang kilala, pag-uusapan natin, of course, yung uh, bird flu. So, yan, malagitan topic yan. Lalo lalo na, ang challenge niyan ay eh, medyo sa norte, malakas. Uh, meron na rin sa may bandang Mindanao. So, at least medyo may idea tayo kung paano siya ma-address, ma-identify. So, kita-kita tayo sa susunod na Sabado, mga kasalto. At again, maraming maraming salamat, lalo lalo na sa mga nanonood pa sa ibang bansa nagbibigay ng oras. Maraming maraming salamat. At magkita-kita po ulit tayo sa susunod na Sabado upang madagdagag na naman ang uh, ang inyong kaalaman, lalo lalo sa mga technical aspect ng ating uh, Manok Panabo. Okay? Magandang magandang araw at uh, maraming maraming salamat.